Hello mga ka welcome to my vlog. Uh, this is Dr. Ruben. My, my topic today is about kapre. Naniniwala ba kayo sa kapre? O meron pa bang kapre ngayon? Pero bago yan, bago tayo pumunta sa topic natin na kapre, don't forget to subscribe my channel. Ngayon, balik po tayo sa topic natin na ang kapre. Alam niyo ba ang itsura ng kapre? o yun lang ang pinagbabasihan niya sa itsura ng Capri ay napapanood sa TV, napapanood sa movie, at yung nakikita niya sa mga book. Ganun ba nakikita niyo Capri? O ano itsura ng kapre, Nakita niyo na ba? Nakakita na ba kayo ng Capri? So hindi niyo alam dahil wala pa kayo nakita ang Capri. Pero according to tale and the folklore of the Philippines, ang Capri ay maitim na lalaki, malaki, matangkad, at mabaho ang amoy. Kaya mabaho ang amoy ng kapre para mapansin ng tao. Kasi kung hindi siya mabaho, hindi siya mapapansin ng tao. At nakaupo lang sa malalaking kahoy tulad ditong nasa likod ko. Malaking punong kahoy, may isang malaki. At doon lang siya nakaupo at naninigarilyo. Oh, ngayon, kung naninigarilyo ang mga kapre, sinong gumawa na sigarilyo nila? Meron bang factory na sigarit sa mga kapre dahil naninigarilyo? <laughs> saan gawa kaya ang sigarilyo ng kapre? <laughs> hindi pa kayo nagtataka? Naninigarilyo ng kapre, saan galing ang sigarilyo nila? Oh. Di pa pag may malaking tao sa lugar ninyo, tinatawag niyong kapre. Kasi ang kapre nga, malalaki, matatangkad, may itim. At nga, mabaho. Eh, pero tanong, saan galing ang kanilang sigarilyo? Sinong gumagawa ng sigarilyo ng kapre? O oh, may mga kapre din na tagagawa ng sigarilyo? O oh, dahil sa powers lang nila, kasi sila nagkakasigarilyo. Out of their powers, they can provide their own cigarettes dahil nga powerful sila. Ano bang ginagawa ng tao? Ano bang ginagawa ng kapre sa mga tao? Bakit siya nagpapakita? Tinatakot lang ba? O paano? O nanliligaw sa mga tao? Ano bang ginagawa ng kapre sa tao? O, oh. tinatakot ang mga tao para huwag magpunta do sa lugar na especially mga tinitirahan ng lugar. So hindi hindi man hindi ma hindi sila ma-disturb ano, ma -disturb kasi ang mga kapre staying in one tree na hindi ito gaanong nadidisturb ng tao. Kaya ang tawag nga sa kanila, giant tree, kasi sa malalaking puno sila tumitira at dahil malaki sila, hindi sila kaya ng maliliit na puno lang. Oh. Ang kapre is a product of human imagination. Product of creative writer at nag invento ng mga images ng kapre. Kapre is a type of environmental spirit. Kasi meron po tayong maraming klase na spirit, meron pa tayong sea spirit, o water spirit. Meron tayong environmental spirit, meron tayong underground spirit at merong ng environmental spirit. So ang Capri is a kind of environmental spirit. Kaya nga environmental, nararamdaman natin at nakikita nahi natin sa paligid lang natin. At normally nga, ang tirahan ng mga yan ay malalaking puno tulad nitong nakikita nyo sa likuran ko. Kaya nga ako dito nagvideo mismo sa isang lugar na malapit sa Mount Makiling in Laguna para at totoon-totoo na ang discuss natin is a part of the environment. Di po ba? Para realistic ang dating ng aking video kasi nga it was taken in the area where Capre and other environmental spirit exist. Naniniwala sila, ang mga tao dito, na-interview ko na bago ako nag-take ng video na ito, na-interview ko na ang mga tao dito, na ito rapuno na ito ay pinaniniwalaan nilang may nakatira na elements or spirit pero hindi pa naman nila nakikita pero may nangyayari sa mga tao dito tulad ng pag ikaw ay naglalakad so may mararamdaman ka ng mga spirit pero hindi naman nila nakikita. Maraming na mga nagsabi na sa lugar na ito dahil nga I, I am convinced na the area is inhabited by other kinds of spirit, especially nga, yung environmental, kasi nga, walang gaanong tumiti, walang nakatira dito, walang gaanong dumadaan. So, this is a very serene place, a very peaceful place, na paboritong tirahan ng mga environmental spirits, kasi hindi sila nadidisturb. Ang mga envi environmental spirit, kapag na-disturb sa isang lugar, aalis sila at lilipat sila doon sa isang lugar na hindi sila na disturb ng mga tao. Kaya itong mga ganitong lugar ay favorite ng mga spirit. Tulad ng kapre at kung ano pa mga mga environmental spirit. Kita nyo, ang laki ng puno na yan. Hindi ko alam tawag sa puno. At tinanong ko rin pero wala man nakakaalam sa pangalan ng puno na ito. Pero, yung lugar is a very conducive to live by the environmental spirit. Kita nyo, paggabi, kahit hindi ba dumaan dito, nang solo, kahit lalaki kayo, ay huwag magtapang-tapangan, baka nga merong pakasubukan kayo ng mga environmental spirit na ito. oh, tapos ano mangyari sa inyo? Bigla kayong buhatin, tapos itapon sa isang lugar, kasi ang laki pa naman ng kapre. Imagine, ako hindi pa nakakita ng kapre pero marami na akong nabasa, marami na din akong nakitang mga pictures lang naman sa libro at syempre nakita natin sa TV at nakita sa movie pero hindi yon ang talagang itsura ng kapre kasi yung mga yan na nakikita natin sa book, sa TV at saka movie is only a portrayal ng mga director, ng mga writer at saka mga creative and mga except uh, ng uso ng ng yung mga fiction writers yan ang mga nag nagpasikat ng mga characters na yan na tuloy ngayon pag ginagawa ng taong realistic in the real life kahit alam nila na ito ay nag-exist lang sa libro nag-exist sa TV nag-exist sa mga movie pero they tend to make it realistic in the real life kahit wala naman silang concrete evidence na talagang merong kapre. Nag-i-exist ba ba ang kapre? O baka kayo may mga kaibigang kapre? Mag-share kayo ng stories ninyo kung ano ba ang feeling na merong kaibigang kapre. O, ako wala pa akong... Hindi ako attractive sa mga environmental spirits. Ang tawag sa mga attractive sa environmental spirits ay yung mga entity. Hindi ako entity eh. Kapag ikaw ay entity, nakikita mo, pero hindi naman nakikita ng kasama mo. O iwala akong entity, hindi ako entity, kaya hindi ako nakakakita ng mga ganyang klase ng mga environment o multo o kung anumang mga nakikita nating maligno kasi hindi ako identity. Hindi ako entity. Hindi ako wala akong third eye. Yung mga third eye at saka medium, sila lang ang nakakakita. Pero hindi naman reliable. Kung talaga nakikita nila at tama yung kanilang mga sinasabi, baka naman sa imagination lang nila nakikita yon eh, Ay imagination nila ay also influenced by the book, by the TV, by the movies. Oh, kasi marami ng patuner pinalabas si Jessica Soho. Yung medium na pinapakita nyo doon, di ba? Palpak naman ang mga sinabi, hindi naman totoo at the, at the end of the story, hindi totoo ang sinabi niya. O, oh, paano pa tayo maniniwala na mga medium ay totoo ang sinasabi kasi hindi naman nila napapatunayan sa, um, sa mga ginagawa nila. Ang isa lang ang aking experience eh, isang mga hula. Nagpapahula ako dati pero hindi, hindi naman totoo. O balik tayo sa Capre. So, sa inyong lugar, kung kayo mga taga-probinsya at malapit sa bundok, itrya eh, nyo nga na magkaroon ng experience sa Capre. You, please be friend with the Capre para malaman natin kung may Capre. So oh, I'm trying to be, starting today, I'm trying to be friend with them. Sana magkaroon ako ng friend na Capre para mapatanin natin na may Capre nga. O oh, ngayon, oh, kinikilabutan ako nung sinabi kong ganun na I'm trying to be friend with the Capre. Biglang kinilabutan ako, hindi ko alam kung bakit. <laughs> anyway, Uh, so, hope you enjoy and you continue watching this video para may matutunan kayo. And don't forget again my channel, YTV ni Doc M. So, thank you very much. See you on my next video. Bye-bye.